na ng parami yung mga nakasabit na mga tag natin dyan sa ating Christmas tree. Na-mention ko na po dati na ang kada isang tag po na isasabit dyan ng ating mga customers, isang libreng sapatos na ibibigay namin sa mga bata ngayong December. May mga bago pa po pala dito, mga panlinis. Yan o. Panlinis ng mga sapatos. Tapos meron din tayong pandikit. Tapos mga foot deodorant saka mga shoe wipes. Siyempre nandiyan pa rin si Santa Claus. Tapos yung ating mga sapatos ambassadors, si Miss Cha, tapos si Miss Reg, mga pangmalakasan. Tapos free candy pa rin tayo guys, kuha kayo anytime, wag nyo lang ubusin para hindi kayo magka-diabetes kasi concern pa rin kami sa mga health ninyo. Karamihan po sa mga nandito ngayon puro mga pambabae. Siguro mga 30% lang ang panlalaki kasi palagi na lang panlalaki. So ngayon, binago namin kaunti yung team. O ayan, namimili na si Miss Tin saka si Miss Chloe. Yung mga sapatos ambassadors natin yan. May mga Onitsuka tayo, mga maliliit po yan mga 6 and 5 lang. Adidas Rivalry. Napakaganda ng quality nito. Sorting-sorte yung makakakuha nito ngayong araw. Hindi po ito magtatagal. Tapos meron din tayong Sakay Waffle. Tapos The Great Unity to. Sakay The Great Unity. Pambabae po. Meron din tayong Sakay na parang panda colorway, no? Tapos meron din tayong CDG na ang ganda-ganda ng pagkaka-green niya. Magara tong AF1 na to. Parang may honeycomb siya dyan, no? Kasi yung mga Puma basket natin, hindi nawawala. Tapos ito, cute na cute to. Bagay na bagay sa mga teenagers. Ganda ng quality nito. Para siyang comic strip. Kasi yun, nagtabi-tabi na yung mga blazer natin. Blazer na may mancha. Hindi po yan mancha, design siya. Kala ko rin nung una, mancha siya eh. Tapos blazer. Tapos ayun, may mga checkered pa tayong Converse dyan. Ito parang Fear of God, no? Pero hindi siya Fear of God. Converse lang din siya na Chuck Taylor. Chuck Taylor pa rin. Tapos All-Star. So makikita nyo po yung pagkakaiba ng Chuck Taylor saka All-Star. Medyo prominente yung midsole ng Chuck Taylor. Yun, diba? Medyo makapal siya, tapos medyo bulky. Tapos may nag-iisa po tayong J4 dito sa taas. Ganda rin ang kondisyon nito. Jordan 4, napakaliit lang, pambabae pa rin. Andyan yung mga superstar natin. Tapos ito, pang malakasang EF1 to. Parang nag-reflectorized pa yung swoosh niya, no? Tapos nakikita lang natin itong mga paganyan-ganyan, pag mga off-white, diba? Tapos meron tayong McQueen. Tapos ayan, konting-konti lang po yung mga pang-basketball natin. It's 2 row lang. Babawi po kami next week. Marami kaming ilalabas sa mga pang-basketball na Antalining Peak at 361. Tapos sa part na to, nandito pa rin po yung ibang pang-basketball sa kapamorong natin na medyo mag-aarapan din liga. May J1 tayo dyan, Antalining. Tapos meron pang isang D-Rose dito. Walang pumapalag sa D-Rose na to Kaya hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video, magkita-kita po ulit tayo. Gucci Gucci. Peace!